Dalangin ko na uh, mga kapatid na nandito, na makikinig at nakikinig sa ngayon ay makatagpo ng uh, isang uh, kalakasan, pag-asa sa Panginoon. Siguro mga kapatid, bago po tayo magsimula ay uh, tayo po'y umawit sa Panginoon. Awitan natin ng Panginoon. Uh, Awitan natin siya ng, uh, ng, ng may pagmamahal, yung excitement natin mga kapatid yung sincere ba na tayo ay uh, nagpupurit, nagworship sa Panginoon. Sige po, tayo po yung mawit. Panginoon ng lahat. Marapat nating dakilain ang Panginoon. tagapagligtas kahangahangang tagapayo amang mapagmahal siya'y kublihan pag-asa ng lahat lahat ng tuhod lahat ng tuhod sa kanya'y sa kanya'y lahat ng labi magsasambit ng papuri. Tanging pangalan niya ang itataas, Panginoong Jesus. Panginoon ng lahat. Ulitin po natin. Marapat nating dakilain ang Panginoon nag-iisang tanging Tanging tagapagligtas, kahangahangang tagapayo, Amang mapagmahal, siya'y kublihan pag-asa ng lahat, lahat ng, lahat ng tuhod. sa kanya ay sasamba. Lahat ng labi magsasambit ng papuri. Kanging pangalan niya ang itataas. Panginoong Yesus Panginoon na lahat ng tuhod sa kanya ay sasamba lahat ng labi magsasambit ng papuri tanging pangalan niya ang itataas Panginoong Jesus, Panginoon ng lahat. Panginoong Jesus, Panginoong Jesus, Panginoon ng lahat. Panginoon, tunay nga po na wala kaming maipagmamalaki o Diyos. Wala. Dahil kayo naman po ang, kayo po ang pumili sa amin, Panginoon. Kayo, kayo po ang nagtakda na kami ay inyong maging anak Panginoon ng God wala kami halos inaambag dahil kayo ang unang nagmahal sa amin kayo ang unang tumanggap sa amin kayo Panginoon ng God ang unang lumapit sa amin Panginoon oh God. Salamat oh Diyos. Salamat oh Diyos. Kaya Panginoon, tinataas namin ang inyong pangalan oh God. Lord, sa umagang ito, patawarin niyo po kami sa aming mga nagawang kasalanan. Linisin niyo po kami Panginoon oh God at um, gawin niyo po kami karapat dapat na tanggapin ang inyong salita ang ang, ang aral na, mata, na matatanggap namin ngayong umaga Panginoon ng oh God. Salamat Panginoon. Salamat oh Diyos dalain ko na buksan niyo po ang aming mga puso't isipan o oh God, ang spiritual heart and mind namin o oh God, upang lalo namin uh, lubos ang uh, maintindihan, Panginoon o oh God, ang mensahe niyo, Panginoon. Lord, reveal to us o oh God, in Jesus' mighty name. Amen and Amen. <coughs> kapatid, ako po ulit si uh, past uh, Assistant Pastor dito sa Dubai. Uh, opo, nasa Dubai po kami, naka-jacket. Winter po ngayon. <laughs> Kahit papano dito sa desyerto ay malamig naman <laughs> kahit uh, ah, kuh, dahil sa winter. So ang ating pag-aaralan ay uh, nasa uh, Aklat ng Galatians na sa chapter 1, magsimula po tayo sa uh, 15, uh, hindi sa 11 na po sa bandang. Paano naging apostol si Pablo? Yung ano natin, <laughs> yung title na po natin, paano natin nakilala ang Panginoon? Pero dahil iiyana natin, irelate -re natin mga kapatid sa ating sarili. Itong babasahin natin, itong pag-aaralan natin. Sige po. 11. Gusto kong malaman ninyo, uh, Galatians uh, chapter 1 verse 11. Gusto kong malaman ninyo mga kapatid na ang magandang balitang ipinangaral ko sa inyo ay hindi gawa-gawa lang ng, mga, ng tao at hindi ko rin ito tinanggap o natutunan mula sa mga tao kundi ipinahayag mismo sa akin ni Yesu Cristo. Kaya mga kapatid, nung una parang talagang wala tayong maipagmamalaki. Kung sa sarili lang natin magiging ano lang to, head knowledge lang. Baka maging isang kayabangan lang maka maging isang uh, baliwala sa harap ng Panginoon yun ang masakit ang dami nating ang nating parang inaabot pero wala pa samyo hindi pa mabangong samyo sa Panginoon kaya maigi mga kapatid na kung tayo ay hahakbang ay humakbang na tayo sa kalooban ng Panginoon kaysa mawala ng saysay -say ang ginagawa natin mga kapatid so Uh, verse 13, alam naman ninyo ang dati kong pamumuhay nung kasapi ako sa sarili ng mga budyo. Inusig ko ng lubos ang iglesia ng Diyos at sinikap ko itong lipunin. Kaya, kaya tinawag niya yung sarili niya mga kapatid na, ano eh, na pangulo ng ma na mga makakasalanan. Bakit po? Dahil lang inuusig niya mismo yung mga ano, yung mga mananampalataya ng Panginoong Jesus. Siyempre, wag na po na wag na po na wag na po sana tayong umabot sa ganong uh, uh, sitwasyon kasi mga kapatid naalala ko nung ako ay mano ng palataya na rin po noon pero nag-aaral para uh, nahalo ko sa mga uh, uh, mga kaibigan <laughs> nung school tapos meron akong parang uh, may may kaibigan din na relihiyoso Sana tapos uh, parang nag-share siya about sa kaligtasan at naintindihan ko at na, alam ko naman yun pero parang na, lahat ay nagkakasiyahan at dun, bigla niyang pinasok uh, siya ay na na napagkatawa na, na ng iba at uh, ako naman kinausap ko siya nung pagkatapos at hindi ko naman siya na hindi ko naman siya na dahil naintindihan ko dahil ko sa kanya kapatid sana na nasa right timing, right ah uh, place, mga ganun ba? Kaso nga lang nung napagtanto ko, mali. <laughs> Dahil kahit saan ang salita ng Panginoon, kahit anong oras ang salita ng Panginoon. Kaya nung panahon na 'yon para uh, eto na gusto kong humingi ng paumanhin dun sa kapatid nating iyon. So yun nga, ah uh, ang Panginoon kasi ay uh, ng galing sa ninuno namin. Ah, 14 yun, no? Nahigitan. Eh, 14, eh. 14. At tungkol naman sa pagsunod sa rehilyon ng hudyo nahigitan ko ang marami sa mga kaedad ko dahil tapat kong sinunod ang mga tradisyon nang galing sa mga ninuno namin. Kaya mga kapatid tayo ay mag-iingat sa kung ano ang ating sinusundan. Sinusundan ba na talaga natin ang salita ng Diyos o sinusunod lang natin kung ano yung ginagawa ng nakararami. Yung ganun po ba, mga kapatid, kaya tayo ay mag-iingat. Mga kapatid, baka kasi sa bandang huli, wala. Yun nga ulitin natin, wala pa lang say -sayang ating ginagawa. Yun nga, uh, verse 15. Ngunit sa awa ng Diyos, bago pa man ako ipi- ip, ip, ipinanganak pinili na niya ako at tinawag upang ipahayag sa akin ang kanyang anak para maipangaral siya sa mga hindi hudyo nang mangyari ito hindi ako sumaguni kanino man alam niyo kung bakit dahil ang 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 teacher niya na nung nakakilala siya ay ang banal na spirito itong mga panahon na to na sinasabi niya mga kapatid bakit po kasi may head knowledge na siya eh. sino po bang nagturo kay apostol Pablo si Gamaliel na talagang <coughs> nung panahon na ang Panginoong Diyos ay nag nagtutu uh, nagtuturo, nagpapagaling, bumubuhay ng uh, patay nung uh, nagpapalayas ng uh, masasamang spirito. Nandun siya sa school, si Saulo, <laughs> si Apostol Pablo, tinuturoan po siya araw-araw dun about naman sa Old Testament. Yun nga lang, habang siya ay tinuturoan, ah, nagiging head knowledge po iyon, nagiging kabulagan at hindi niya na nakikita na ang inaaral niya ay ang Panginoong Yesus Kristo. So, tuloy po tayo sa pagbabasa. pagbabasa. Kaya nga pag ano, ah, naging head knowledge ito, parang baka tayo mismo, katulad ko noon, <laughs> o katulad ni Apostol Pablo, ay maging taga-usig din kasari, ah, kapwa ng kapwa mananampalataya dalangin ko naman eh, ay ah, tingin ko naman po ay eh, wala po ito sa DFC so 17 hindi rin ako pumunta sa Jerusalem para makipagkita sa mga naunang naging apostol kaysa sa akin sa halip pumunta ako sa Arabia at pagkatapos ay bumalik ako sa Damascus kung gusto nyo pong ah uh, ma ma dito madaanan yung parang buong kwento nito ay nasa Acts uh, chapter 9 sa Acts chapter 9 po. Basahin nyo na lang din po. Uh, hindi rin ako pumunta sa Jerusalem para makipag <coughs> makipagkita sa mga naunang malaging apostol kesa sa akin sa halip. Pumunta ako sa Arabia at pagkatapos ay bumalik sa Damascus 18. Pagkatapos ng tatlong taon, pumunta ako sa Jerusalem para makipagkita kay Pedro. Dalawang linggo ako na malagi sa kanya. 19. Wala na akong nakita ang iba pang apostol maliban kay Santiago, na kapatid ng Panginoon. 20. Totoo ang lahat ng sinabi ko sa sulat na ito at alam ng Diyos na hindi ako nagsisinungaling. 21. Pagkatapos pumunta na ako sa Syria at Galacia ng panahong iyon, hindi pa ako personal na nakikita ng mga iglesia sa Judena na nakikristo. 23. Nabelitaan lang nila na ang Da dating umuusig sa kanila ay nangangaral na ngayon ng tungkol sa pananampalataya sinikap niyang sa noon kaya pinapurihan nila ang Diyos dahil sa ginawa niya sa akin kung kung makikita nyo po, hindi po ito parang self uh, hindi niya tinataas yung sarili niya sa bandang dulo ang itinataas niya ay yung Panginoon at ang tinataas ng mga taong nakikinig sa kanya ay ang Panginoon. Bakit po? Kasi kung kung ang pag-aaral natin dito sa tuwing umaga ay parang gusto lang natin na magkaroon ng kaalaman, madagdagan yung kaalaman natin sa Panginoon para saan? Para pagdating ng debate, para pagdating ng uh, ng uh, question and answer ay eh, handa ka. Ba din. Pero dapat ang ang maging focus natin is isa pamuhay, ma-share yung ganun po mga kapatid at lalong lalo na maitaas ang pangalan ng Panginoon sa ating pag-aaral yung lalo natin siya makilala dahil dahil mahal natin siya dahil minahal niya tayo yung ganun mga kapatid so pagdating po dun sa ano 17 ano po ba ang nangyari dito hindi hindi rin ako pumunta sa Jerusalem para makipagkita ng naunang naging apostol kaysa sa akin sa halip. Pumunta ako sa Arabia at pagkatapos ay bumalik ako sa Damascus. Nung panahon po nito, kaya po uh, <coughs> I suggest po na basahin niyo po yung sa Acts chapter 9. Ito po yung panahon na siya ay papuntang Damascus at siya ay uh, binulag ng Panginoon nagpakita nagpakita do ng Panginoon na uh, nag nagfasting siya ng tatlong araw at uh, dumating si Ananias at ipinanalangin mga kapatid at uh, hindi na banggit yung sa Acts 9 yung about sa pagpunta niya sa Arabia pero tingin po nang uh, ng mga commentary dito na dito sa uh, bansang Arabia mga dalawang taon ay ang dito dito siya nag-aral. Nag-aral sino ang teacher niya? Ang banal na spirito. So, tapos pumunta siya ng Damascus. Yung una niyang pagpunta sa Damascus, ang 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 ang, ang intention niya is hulihin, usigin, patayin ang mga mana ng palataya. Pero nung bumalik na siya sa Damascus, nung pagkatapos niya ng pumunta ng Arabia, na iba na turn po yung intention niya. Ganun din po tayo mga kapatid. Siguro nung, nung tayo ay naaya ng uh, isang kapatid, siguro dahil crush natin yung kapatid na yun, o dahil uh, may pagkain, kainan, anniversary. Pero pag tayo ay tunay ng na nakakilala, madadivert po yung ating uh, ating uh, intention na imbis in na si kapatid na ganito ang ating habol, kaya ako nahan dito o dahil anniversary, dahil masaya, may party, may iba. Dahil gusto ko ng papurihan ng Panginoon, excited na akong makakil makilala ang Panginoon. Naiiba mga kapatid, La saan po nakikita? Sa pagbabago ng buhay. Nababago yung buhay natin. Binabago tayo ng Panginoon unti-unti. Lalo tayo na-excite, -e lalo tayong na nagmamahal sa Panginoon. Yung ganun mga kapatid. Ganon din si si Pablo. Pero walang walang physical comfort dito kay Apostol Pablo kaya kung kung sakali paano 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 po natin nasabi ito. Nung nakakilala ang ang Apostol Pablo, nung una siya ay yung siya yung ano eh, siya yung dumadakit, siya yung umuusig. Nung nung nalaman ng mga Hudyo na na lalong tumatalino, lalong gumagaling sa sa pakikipagdebate kumbaga <laughs> si Apostol Pablo na uh, hindi na hindi na siya nasasagot ng mga Hudyo. Nagagalit yung mga Hudyo. Kapwa niya Hudyo ah. Kaya ang gusto ng mga anong anong gusto pong gawin ng mga kapwa niya Hudyo? Patayin si Apostol Pablo. Dati siya yung pumapatay, siya yung gustong patay ng pumatay ng mga ano ng mga uh, mana ng palataya. Ngayon, siya na yung gustong patay na kapwa niya Hudyo. Siya na yung hinahabol. Kaya doon sa may chapter 9 ng uh, uh, gawa, uh, idinaan, kumbaga, uh, para ma-save -ma si Apostol Pablo, nilagay siya sa isang basket, inaat, uh, nilagay siya over the, over the wall <laughs> ng kanyang mga uh, tagasunod. Nawala yung comfort niya, nawala yung safe niya dito sa mundo. Pero na-discourage ba si Apostol Pablo? Hindi po. Lalo siyang nagpatuloy. Nahihirapan no, po physical, pero yung kasiyahan, yung uh, ah pag-asa, yung ah uh, dito, prove na <laughs> na-prove na ng Panginoon sa yun ng Panginoon sa kanya eh wala na siyang kailangan pa. Dinala na rin siya sa langit ng Panginoon. Pinakita na ng Panginoon ng, ng, Panginoon ng lahat sa kanya. Kaya, ano man ang gawin ng tao sa kanya, dahil ito ang kalooban ng Panginoon, ito ang pinagagawa sa akin ng Panginoon, go ako. Tayo mga kapatid. Nakilala na natin ang Panginoon. Hindi na natin kailangan ng yung pahirapan pa ready na eh. Ito na yung Biblia. Makakausap na natin direct ang Panginoon. At kumilos bago pa natin makakilala ang Panginoon. Alam natin na kumikilos na noon pa ang Panginoon sa buhay natin. Kaya mga kapatid, sa buhay natin ito, ah, mahirap man, physical, o, o masaya man, physical, itaas natin lagi sa Panginoon. Lagi tayong ma-excite mga kapatid. Lagi tayong lagi ko pong na-share sa mga ating kapatiran dito sa Dubai na tuwing may gawain, lagi tayong ma-excite. Bakit? Kasama natin ang Panginoon. Makiki makiki uh, dito. Nasa kalagitnaan natin, nakikinig, nakikita niya tayo, nakiki kumbaga nagtuturo sa atin. Ngayon ito, ngayong umagang ito, siya ang nagtuturo sa atin. Kaya uli, ah uh, Itatanong natin nitong uh, yung title natin, paano natin nakilala ang Panginoon. Mga kapatid, I suggest na tuwing tayo ay medyo uh, nagda-down or medyo nalulungkot or parang napapalayo, alalahanin natin kung paano natin nakilala ang Panginoon. Bakit po? 'Di ba ang sarap sa pakiramdam? Ang saya, 'di ba? O <laughs> nung panahon na una natin siyang nakilala. Talagang yung yung hindi maintindihan kasiyahan siguro kahit araw-araw i-remind natin sa sarili natin na gano'n kasaya tingnan natin sa, sa buhay natin tingnan na ma, sa pagre-remind natin sa buhay natin na ganung sitwasyon sa akin mga kapatid ah wala na akong hinahanap kontento <laughs> kontento bakit nakikita ko lalo na ang pagkilos ng Panginoon. Laging nahan dyan. Ganun. So, yun po mga kapatid, ulitin ko, paano natin nakilala ang Panginoon? Paano? Yung parang first, <coughs> kumbaga parang, yung <coughs> sinasabi ni, ni Pastor Paul, parang first honeymoon natin sa Panginoon. Ang saya. Ang sarap sa pakiramdam. In love ka na naman sa Panginoon. Ay hallelujah. Sige po, uh, tayo po ay manalangin. Uh, siguro sa huling pagkakataon, awitan po muna natin ng Panginoon bago tayo manalangin muli. Marapat nating dakilain ang Panginoon nag-iisang manlilikha Tanging tagapagligtas, kahangahangang tagapayo, Amang mapagmahal, siya'y kublihan, pag-asa ng lahat. Lahat ng tuhod sa kanya'y sasamba. Lahat ng labi magsasambit ng papuri. ang itataas Panginoong Jesus. Panginoon ng lahat, lahat ng labi. Lahat ng tuhod sa kanya ay sasamba Lahat ng labi magsasambit ng papuri Tanging pangalan niya ang itataas Panginoong Isus Panginoong ng lahat Panginoong Yesus Panginoong Yesus Panginoon, Panginoon ng lahat Panginoon uh, salamat po ulit sa uh, pagtanggap nyo sa amin Panginoon, salamat o Diyos sa pagpili nyo sa amin, no, Panginoon wala po kaming magagawa without you, Lord Jesus. We are nothing without you, Lord Jesus. Salamat, salamat, Panginoon. Salamat, O oh, Diyos, sa inyong kabutihan, sa inyong awa, sa inyong pagmamahal, Panginoon. Lord, uh, as we pray, uh, mga kapatid, ipag din po natin yung sa kampo sa Taiwan. Uh, at uh, lagi po natin isama sa panalangin ito hanggang sa ma, ma, maggawa po ang itong gawain ng Panginoon sa DFC Taiwan. Panginoon, tinataas po namin itong gawain ito sa uh, DFC Taiwan, ang kampo nila. Panginoon o oh God, samahan niyo po sila o oh Diyos, ang inyong katagumpayan ang siyang dalangin namin na mangyari o oh Diyos dito sa uh, DFC Taiwan camp, Panginoon. Lord, uh, as, uh, minsan ko po na narating ang, uh, ang isang camp sa Batangas, Panginoon o oh God. Lord, uh, let them uh, experience Panginoon kung kung paano kayo kumilos nung, nung panahon dun sa camp sa Batangas, Panginoon no oh God, o kahit mas higitan nyo pa, Panginoon, na ang inyong pagkilos nung panahon na yon, i i yun, iparanas nyo rin dito sa DFC Taiwan camp dito, Panginoon oh God. Lord, at uh, dalinyo dalhin nyo po yung mga tao na nangangailangan ng inyong salita yung mga uhaw Panginoon yung mga kaluluwa Panginoon o God, na nangangailangan ng kaligtasan niyo Panginoon no God Lord, dalangin ko sa mga dadalo dito o God na panakasin niyo sila spiritual, bigyan niyo po sila ng pag-asa Panginoon yung, at uh, kailangan ang siyang maitaas ng mga taong pupunta dito Panginoon yung mga mag-organize dito Panginoon no God, bigyan niyo po sila ng wisdom and knowledge o God Samahan niyo po sila, unahan niyo po silang sila ang maanoint anoint oh God, at upang pagtayo nila sa harapan ay uh, mahawa Panginoon ng ng mga makikinig sa kanila, mga tatayuan nila Panginoon na miyembro Panginoon. Oh, hallelujah, hallelujah. Lord, as we end this uh, uh, morning devotion, dalangin ko po na palaksin niyo po ang bawat isa, dalangin ko na ah, uh, itong sa mensahe nyo ay makapagbigay pag-asa, kalakasan Panginoon o God na muli uh, bumalik ang uh, una naming pagmamahal, yung pagmamahal na hindi namin maintindihan Panginoon ng God, yung walang katumbas Panginoon ng God that fulfill our uh, joy with you o God. Uh, muli kami ay nagpapasalamat. Samahan niyo po kami gabayan o God. In Jesus name. Of... <coughs> amen and amen. Mga kapatid, Pasensya na po. <coughs> mga kapatid, sa mga nais pong tumulong, o uh, mga kapatid, sa um, gawain nito ng Panginoon sa BFC Taiwan, sa camp na ito, mga kapatid, minsan ko pong na-experience ang camp talagang walang katumbas na kasiyahan. Walang katumbas na minsan ako ay, ay nakipag-covenant uh, ito sa Panginoon at talagang sulit. Kaya mga kapatid, sa mga nais pong uh, tumulong, Uh, maaari nyo pong ipm si Pastor Paul or si Pastora ng uh, ay Pastor Paul Joel Paul Masaredo <laughs> na ulit si Pastor We kumbaga, at si Pastora ng mga kapatid so muli mapagpalang umaga sa bawat isa palakasin po kayo ng Panginoon God bless po Purin ng Panginoon to God be the glory